isa sa atin at taglay ang kagalakan sa oras na ito at taglay natin at nasasabik muli na tayo ay makarinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at ating pag-aralan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Ang sabi po dito, "Now all these things happen unto them for examples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come." Sa wikang Tagalog po, ang sabi po dito, mga minamahal, ang mga bagay na ito nga'y nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nangasulat sa pagpapaalala sa atin ng mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa po ng kanyang salita. Alam natin na sa ating buhay, bawat isa sa atin, mga minamahal, we made a good decision, we made a bad decision sa ating buhay. Naranasan natin yan. Amen. At dito sa ating nabasa, dito sa ating teksto, mga minamahal, na ang sabi dito na ang mga bagay na ito ngay nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nakasusulat na ang sinabi na ito ay reminder sa bawat isa sa atin upang sa ating buhay Kristiyano hindi tayo magkamali sa lahat ng ating mga desisyon. Amen. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos na sa bawat buhay ng mananampalataya, mga minamahal. Napakahalaga na ang bawat isa sa atin na tayo ay maging matalino. Amen. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na kayo ay maging matalino at hindi tulad ng mga mangmang. Amen. So sa ating buhay, magkaroon tayo ng pagpili sa ating pagdidesisyon sa lahat ng ating mga gagawin sa ating buhay. Dahil alam natin sa ating buhay, ayaw natin na tayo ay magkamali. Dahil sa ating buhay, sa iyong buhay, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos, once na ikaw, ako ay nagkamali sa iyong desisyon, sa ating desisyon, apektado ang iyong buhay, ang ating buhay, ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya napakahalaga, mga minamahal, ang pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tayo ay patuloy na makinig at namnamin natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos upang sa mga susunod na mga araw, sa mga susunod na panahon, hindi tayo magkamali sa ating mga desisyon, sa ating buhay. Dahil ang Biblia nagbigay, inilatag na ang babala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kung ating matandaan yung sinabi sa aklat ng Hosea, chapter 4, verse 6, na ang sabi po doon, "My people are destroyed because of lack of knowledge, because you have rejected knowledge." Amen. So ito yung salita ng ating dakilang Diyos na bakit napapahamak ang mga tao dahil nire-reject nila ang salita. Maaring napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, ngunit ito ay pinagwawalang bahala. Kaya minsan sa buhay natin, sa buhay ng Kristiyano,
tayo ay nagkakamali sa ating buhay. Amen. Na sa ating buhay, mga minamahal, sa buhay ng isang Kristiyano, kung ikaw, ako, tayong lahat ay punong-puno ng salita ng ating dakilang Diyos, amen, tayo po ay makapagdesisyon ng tama sa ating buhay. Amen. Ang sabi po dito, mga minamahal, sa ating teksto na all this happened unto them in samples, and they are written for our admonition. Sino po ang tinutukoy dito, mga minamahal? Ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal. Kaya napakahalaga, mga minamahal, na huwag nating bigyang walang halaga ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung ating bibigyang pansin, mga minamahal, dito sa lumang tipan, mga minamahal, kung ating pagbulay-bulayan ang salita ng ating dakilang Diyos, maraming mga Bible character, maraming mga lingkod ng ating dakilang Diyos na sila ay nakaranas, nagkamali ng maling desisyon sa kanilang buhay. Isang example, mga minamahal, kung tignan natin ang kanyang pagkakamali, si Haring David, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, na talagang nagkaroon siya ng maling desisyon, mga minamahal, na siya ay nakapag-commit ng adultery. Amen. Nakita niya si Bathsheba at yung mga naging sumunod na nangyari, yung mga consequences na bagay na nangyari sa kanyang buhay dahil sa kanyang maling desisyon na kinuha si Bathsheba, mga minamahal. Ano yung mga pangyayari na nangyari sa kanyang buhay? Yung kanyang anak na sanggol, ito ay namatay, mga minamahal. Yung kanyang anak, mga minamahal, ito ay ginahasa ng kanyang half-brother. At isa sa kanyang kapatid, ito ay nagrebelyon. Yun po yung mga consequences na nangyari sa maling desisyon ni King David sa kanyang mga buhay. Nagresulta ng hindi magandang pangyayari sa kanyang buhay. At sa ating buhay, Kristiyano, mga minamahal, kung tayo ay nagkaroon ng maling desisyon, it will cause a major effect sa iyong buhay, sa ating buhay, Kristiyano. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga yung ating desisyon. Kaya nga yung ating titulo, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo na ang kahalagahan ng pagdesisyon. Sa iyong buhay, sa aking buhay, diyan nakasalalay ang tamang desisyon, kung anuman ang maging kahinatnan ng iyong desisyon, ng aking desisyon sa ating buhay. Kailangan maging wise tayo, mga minamahal, sa ating desisyon. At yung unang desisyon ng bawat isa sa atin na ginawa natin, pinili natin. Pinili mo, pinili natin lahat. Na pinaglingkuran, pinili mo, pinili natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo munang lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung time na nagdesisyon tayo, na tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano yung naging major effect, yung epekto sa iyong buhay, sa ating buhay? Pinagaling ang ating mga karamdaman. Amen. Ikaw, tayong lahat ay pinagpala ng ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus. Dahil nagdesisyon ka, nagdesisyon tayo na pinili natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinili natin na tayo ay maglingkod sa Kanya, pinili natin na sa araw na ito, tayo ay nandito at dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinili mo, pinili natin na iniwanan natin ang pagsamba sa mga larawang inanyuhan. Amen. Iniwan natin ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Iniwan natin yung mga bagay na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ikaw, ako, tayong lahat ay nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Pinupuri natin siya, sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. At maging sa bawat bahagi ng iyong buhay, ating buhay sa mga pumapasok pang mga estudyante, sa mga nagtatrabaho, sa may mga talagang negosyo na talagang mas pinapriority ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na sa ating buhay, mga minamahal, yung desisyon na yan, mga minamahal, ay napakahalaga sa iyo at sa akin, sa ating lahat. Dahil mga minamahal, sa ating pinag-uusapan na yan, mga minamahal, yung wise decision na yan, mga minamahal, gaya ng aking nabanggit kanina, magbibigay ng malaking epekto sa ating buhay. Ano po yung magiging epekto nito sa ating wise decision? Na sa ating wise decision na maglingkod sa ating dakilang Diyos, nakatuon ang ating paningin, ang ating pansin doon sa pangako ng ating dakilang Diyos, doon sa langit at sa buhay na walang hanggan. Amen! Na doon sa pinangako ng ating dakilang Diyos, na tayo ay nandito, talagang nagdesisyon ka, nagdesisyon tayong lahat, na talagang tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi lamang po iyan one-time decision. Amen. Kundi yung desisyon na yan na maglingkod sa ating dakilang Diyos ay continually, tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating pagdesisyon na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Nariyan ang ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating basahin, mga minamahal, dito po sa aklat ng Joshua, chapter 24, verse 15. Kindly po. Joshua, chapter 24, verse 15. Dito po sa aklat ng Josue, Kabanatay 24, talatay 15, ito po ang nakasulat. At kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw nito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ang mga Diyos ng inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dakuroon ng ilog, o ang Diyos ng mga Amoreo na ang lupain nila ay inyong tinatahanan. Ngunit sa ganang akin at ng aking sangbahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakaganda po ng talata dito na ating nabasa, mga minamahal. Ang sabi, at kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon. Sabi ni Joshua, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Amen.
Lahat tayo mapalad mga minamahal dahil pinili natin na maglingkod sa buhay at sa tunay na Diyos. Amen. At sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Rizada Almeida, yung naging desisyon mo, desisyon natin ay nagkaroon ng naging epekto sa ating buhay. Nasa iyong pagdesisyon, sa ating pagdesisyon mga minamahal, sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay naniwala. Tayo ay nagtiwala. Tuloy-tuloy ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Yun po yung ating wise decision mga minamahal. Pinakamahalagang wise decision ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung sa ating wise na decision mga minamahal, kasama dyan yung ating pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na kailangan mga minamahal sa ating pagdesisyon dito sa ating puso, nariyan ang ating pagkatakot sa ating dakilang Diyos, nandyan ang ating patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen! Dahil kung sa ating buhay, kung nawala ang ating pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, once na nawala sa iyong buhay, sa ating buhay ang pagkatakot sa ating dakilang Diyos, mahirap po ang maglingkod. Amen! Napakahirap maglingkod kung nawala yung ating pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, serve the Lord with fear and trembling. Amen. Ipagtrabaho ninyo ang inyong kaligtasan na may takot at panginginig. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, pwede kang maglingkod sa dakilang Diyos na hindi ka natatakot pero hindi mo magagawa ang kanyang kalooban. Amen. Hindi natin magagawa ang kanyang kalooban kung wala tayong pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakahalaga na mayroong tayong pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Di po ba mga minamahal? Tingnan natin mga minamahal. Kung wala kang pagkatakot sa ating dakilang Diyos, lahat ng gusto mo, lahat ng gusto natin, gagawin natin. Amen. Dahil wala tayong takot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung wala kang takot, wala tayong takot sa ating dakilang Diyos, babaliwalain mo ang banal na gawain, hindi tayo dadalo. Amen. Hindi tayo dadalo 3 times a week. Kaya napakahalaga yung ating pagtitipon mga minamahal na patuloy na nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Dahil sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, kung wala tayong pagkatakot, normal lang sa atin, normal lang sa iyo na ayaw nating maglingkod, ayaw nating dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero pag once na tayo ay may pagkatakot sa ating dakilang Diyos, napakaganda ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Kaya sa ating buhay, pag talagang totally na tayo ay may pagkatakot, iniwan ang lahat ng mga bagay na hindi kalooban ng ating dakilang Diyos. Ano yung mga maraming bagay? Maraming bagay na ating iniwan kung tayo ay may pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Amen. Marami ang mga bagay na ating iiwan, yung mga tinatawag na associated pleasures. Amen. Yung mga talagang panandalian lamang na mga
kaligayahan. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, manatili mga minamahal, yung iyong desisyon, ang ating desisyon na patuloy na maglingkod sa ating buhay dahil oras-oras sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal, ang iyong desisyon na continually serve our loving God, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging sa pagpili sa ating mga trabaho, sa ating mga negosyo, napakainam na maging wise tayo dahil pag once na hindi ka naging wise sa pagpili ng iyong career, hindi tayo naging wise sa pagpili ng ating negosyo, talagang tayo o ikaw ay babagsak sa iyong negosyo. At maging sa mga kabataan, sa pagpili ng makakasama habang buhay, mga minamahal, napakahalaga yan na desisyon dahil pag nagkamali tayo, nagkamali ka sa pagpili ng makakasama sa habang buhay, pinakasalan mo yan, hindi mo na pwedeng ibalik yan. Ang sabi nila, pwedeng mabago ang ugali, pero yung mukha hindi mababago. Kaya karamihan, pinipili yung mga magaganda at may mga gwapo. Ngunit lahat ng mga Kristiyano, lahat ng sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ay magaganda at gwapo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating buhay, sa pagpili sa ating mga kaibigan, mga minamahal, maging wise din tayo sa ating pagpili dahil once na tayo mga minamahal ay nagkamali sa ating pagpili, ikaw, tayo ay maaaring maimpluwensyahan ng hindi maganda. Ano ang sinasabi sa salita ng ating dakilang Diyos? Proverbs chapter 12 verse 26, ang sabi po dito, ang matuwid ay patnubay sa kanyang kapwa, ngunit ang lakad ng masama ay nakapagpapaligaw. Amen. Yun pala ang danger doon, mga minamahal, kung hindi natin mapili ang ating mga kaibigan. Kaya napakahalaga yung ating desisyon, ang ating pagpili sa ating mga kaibigan. Kaya napakahalaga yung desisyon natin sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal, sa ating buhay, napakahalaga yung desisyon na yan, na sa ating pagdesisyon na patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos, diyan nakasalalay ang ating kaligtasan. Amen. Ang sabi nga, the quality of our life in heaven, it depends kung ano yung ginawa natin dito sa lupa. Amen. Tayo ba ay naglingkod sa ating dakilang Diyos, at pag tayo ay naglingkod ng tapat, naglingkod tayo sa Diyos ng may sakdal na puso, mga minamahal, na talagang tuloy-tuloy, dire-diretso yung ating paglilingkod, mga minamahal, na ang iyong paningin, ang ating paningin ay nakatuon doon sa langit at sa buhay na walang hanggan. Amen. Kahit ano ang mga issue, ano yung mga rumors na nakikita mo, nakikita natin sa paligid, sa gawain, sa Bible study, hindi natin yan tinitignan dahil doon tayo nakatingin sa pangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at buhay na walang hanggan. Amen. Kaya tayo ay patuloy, mga minamahal, tuloy-tuloy ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At last verse na po, mga minamahal, at maghanda po ang ating bilabod mga awit. Ang sabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ng talatay 13, ang sabi po dito, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos,
sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Ating nabasa dito mga minamahal, yung ating nabanggit kanina, na tayo ay matakot sa Diyos. Amen. At sundin ang kanyang mga utos. At bakit daw mga minamahal? Dahil ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Lahat ng tao na narito ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na sa iyong buhay, sa ating buhay, yung desisyon natin na maglingkod, tuloy-tuloy ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang tayo ay panghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayong lahat ay tumayo mga minamahal at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating buhay, sa iyong buhay, ikaw ay nakapagdesisyon sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Awitin natin ito mga minamahal na nanggagaling sa ating puso. Hallelujah, hallelujah. Mga kasama, kay layo naman ng daming nalang, kay tagal hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay. Hallelujah, hallelujah. Sa akin, hallelujah. Jesus, Mga minamahal, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. mahalaga sa iyong buhay, sa ating buhay, mahal sa akin, ang iyong magiging desisyon. ang sagot sa akin. Wise decision, wise choice na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon ay nalaman ko na sa iyo Hallelujah, hallelujah. may halaga. O salamat na kilala kita. Hallelujah, hallelujah. Dati ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay dagat hanggang kailan pa hihintayin sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Hallelujah, hallelujah. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na
kita, O Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Bigay ng pansin ang tanging na mahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, yan ay nalalaman ko na. Sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Hallelujah, hallelujah, Nakilala. hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Dito sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang sabi, piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Ikaw lamang at ang Panginoon lamang ang nakakaalam nito kung sino ang iyong pipiliin na paglilingkuran. Kung sa oras na ito, mga minamahal, hindi pa tayo nakapagdesisyon na maglingkod, sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tayo na ay magdesisyon, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ay nariyan lamang na naghihinday na ikaw ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal. Magkaisang manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na mapagpala sa makapangyarang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat sa oras na ito sa iyong mga salita. Maraming salamat sa iyong salita, Panginoong Isus, na hindi lang kami tagapakinig, kundi kami ay tagatupad, Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa buhay ng bawat isa na narito. Patuloy, O Diyos, na panghawakan ang buhay ng bawat isa na manatili sa pananampalataya, manatili sa paglingkod. Maraming salamat, Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Tayo manalangin, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita. Napakahalaga ang kaligtasan sa ating mga baguhan, sa ating mga live webcast viewers na baguhan. Napakahalaga ang kaligtasan. Tanggapin ninyo, tanggapin mo ang pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang kaligtasan ay hindi pinangako bukas, kundi ito ay ipinangako ngayon. Tanggapin mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sumunod kayo sa maiksing panalangin ito. Dakilang Diyos, aking pinakamamahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong salita. Maraming salamat. Ako'y humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako sa aking pagkakasala. Linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo akong tunay na Kristiyano at patuloy na sumunod sa iyong dakilang kalooban. Isulat mo ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami na lamang po ang mananalangin. Dakilang Diyos na mapagpala, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat sa buhay ng iyong mga anak na tinanggap ka bilang Panginoon at tagapagligtas. Aming dalangin, Panginoong Isus, na
isulat ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay, sa kalangitan at maging sa kanilang buong sambahayan, Panginoong Hesus ay matanggap ang kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo tuloy-tuloy na mga minamahal, ating ipanalangin ang ating pangangailangan ng ating church, ating ipanalangin ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal na mapagpala, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming dinadalangin ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida na bigyan pa sila ng haba ng buhay, kalakasan, Panginoong Hesus, at maging sa beloved children na kanilang katuwang patuloy na sila ay pagpalain. Tayo tuloy-tuloy na mga minamahal, ating ipanalangin, ating palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman, ang lahat ng incurable diseases. Dahil ikaw, tayong lahat ay binigyan ng kapangyarihan ng Diyos upang yurakan, palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman. Ating ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa ibabaw ng ating katawan na may karamdaman at sama-sama nating itong palayasin sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos ng papagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito kami nagkakaisa, aming pinapalayas ang lahat ng uri ng karamdaman, ang lahat ng uri ng cancer, incurable diseases, psoriasis, leukemia, high blood, diabetes, ubo, sipon, lagnat, pananakit ng dibdib, prostate cancer, gallbladder stone, pananakit ng ugat, pananakit ng katawan, kidney failure, sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Cast out in Jesus' name, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, let's jump and shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pagpalain tayong lahat mga minamahal. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay dadako sa announcement po at atin na po binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po yun ay pumalakpak sa ating dakilang Diyos. God bless your beloved elder, beloved brother Romy Benitez sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Tayo po ay darako sa ating po mga regular announcement. At balik na po tayo mga minamahal ko sa ating pong dating schedule, mga minamahal ko ng ating services. Dahil done na po mga minamahal ko, talagang we're so blessed na natapos po mga minamahal ko ating pong 40th year church anniversary celebration noong nakaraang February 19. Amen. Na pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo po'y pinagpala sapagkat tayo po'y nakabahagi. Amen. Nakarating doon sa Luneta Grandstand. Pumalakpak ang mga nandoon, ang mga anak ng Diyos. At back to our regular services na nga po, mga minamahal ko. So, ating Wednesday service, mga minamahal ko. Tuwing Miyerkules po yan, midweek service po natin. Tayo po ay nag-umpisa rito ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At yung ating pong Friday overnight worship sa darating na Friday na po, Biyernes, 9:00 ng gabi ng Biyernes at natatapos po tayo ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At yung ating Sunday general worship, mga minamahal, 9:00 ng umaga ng Linggo at tayo po ay natatapos ng 3:00. O kung minsan, nag-extend po tayo ng oras, umabot po tayo ng 4:00 ng hapon.
Dito pa rin po sa ating address, mga minamahal ko, ang ating pong address dito sa ating pastoral house ay 157 Barangay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At ugaliin po natin, mga minamahal ko, make it a habit na ating pong panoorin yung ating pong TV program, yung ating pong Jesus Miracle on television, mga minamahal ko. Tuwing Sabado po yan, sa may Channel 8 po dito sa ating lokalidad at Channel 4 po doon sa Dako ng Maynila. At dyan po natin mapapanood yung mga preachings, mga minamahal ko, mga pagtuturo at pangangaral ng ating pong minamahal at iginagalang Evangelista Weldes Almeda at ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Yung mga fundamental teachings po, mga minamahal ko, ng ating pong banal na iglesia. Sa mga kabataan na hindi pa po talagang subaybayan ang mga turo at aral mula sa ating pong mga men of God, mga minamahal ko, inyo pong panoorin, subaybayan at mag-subscribe po sa ating pong mga sa ating YouTube channel. Amen. Dito sa San Carlos, mga minamahal ko, yung GMCIM San Carlos, Pangasinan. Puntahan niyo lamang po yan at inyo pong mapapanood yung mga ano po natin, gawain po natin dito at maging sa Dako ng Maynila. Amen. www.gmcim.org, mga minamahal ko, yung mga gawain po doon sa Dako ng Maynila at yung mga YouTube channel po, mga minamahal ko, kung talagang regular kayong sumusubaybay, mga minamahal ko, alam na alam po natin yung mga YouTube channel, mga minamahal ko. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling sa ating mga beloved sisters, dyan po sa may sisters information, at sa ating mga beloved brothers. Punta lang na po kayo dito sa luhuran ng ating mga beloved ordained preacher, at kayo po ay aasistihan, mga minamahal ko, i-entertain anumang mga katanungan, ang inyo pong talagang gustong nais magkaroon ng answer, ng katugunan, mga minamahal ko, ihanda po kayong paglingkuran ng ating mga beloved ordained preacher. At balik na rin po yung atin pong Bible study, mga minamahal ko, tuwing Martes sa may Tamundong Residence, mga minamahal ko, alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi ng Martes sa may Tamundong Residence pa po, habang hindi pa po natatapos yung doon sa pinapatayong mga minamahal ko halin place ng ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. So sa mga kapatiran na malapit sa nabanggit na lugar na Barangay Tibag, mga minamahal ko, ugaliin po natin na mag-invite ng mga newcomers, mga visitors, para maging bunga po natin at dalhin po natin dito sa regular na pananambahan, dito po sa atin pong pastoral house, mga minamahal ko, hallelujah. At kung wala na po, mga minamahal ko, ay tayo na pong lahat ay sama-samang tumayo. Tayo na po ay talagang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa isang maluwalhating pagdaraos naman po ng ating pong midweek service. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Narito pong muli ating pong beloved Brother Saldi de Guzman upang pangunahan po yung ating pong closing prayer. Praise the Lord. Praise the Lord, mga minamahal. Dumalangin po tayo, mga minamahal, sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat po sa taglay naming buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Sa iyong dakilang kabagahan, patuloy kami nakapaglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, na may takot at panginginig, mahal na Panginoon. Salamat po sa araw na ito, tagumpay na pinagkaloob mo, mahal na Panginoon, na yung pinagpalat nilang insan, mahal na Panginoon. Mula sa pag-iimsi, mahal na Panginoon, sa panalangin, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa papuring awit. Alay po namin minamahal, aming beloved Pioneers Generation Choir. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan at tanging namin kayaman ng kagalakan, kalakasan, mahal na Panginoon.
Wala ka sa amin, malapay, walang kabuluhan ang aming buhay. Kasalamat po sa pagkilos mo ng inam sa aming kaligtaan, malapay noon. Salamat din po, malapay, katapatan yung mga anak sa pagbibigyan ng kapatandog, malapay, lupay, may palaganap ang dakilang mong layunin, malapay noon. Salamat po, malapay noon. Higit sa lahat, ang pinasasalamatan namin sa iyo ang nakilang Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw kapay salamin ng aming buhay, malapay tungo sa aming kaligtasan, malapay noon. Salamat po, malapay noon. At sa araw muli na aming tipanan, malapay makasunod sa iyong banal na kalooban kami mga puyat sapagkat ang panahon ay mapanganib. Pabuklodin mo kami maliga, naglilingkod, malapay ng tulad ng una naming pag-ibig, umasgit pa, malapay upang kami di mawalay sa iyo. Walang pinakamalaga sa amin, malapay Panginoon, na kaligtasan na pinagsamakitan mo sa amin sa krus ng Kalbaryo. Ay yung mga anak, malapay na aming kapatid na hindi po namin nakasama. Ipuin mo po sila, ipaunawa, malapay kalagaan ang pagtatapat sa pag-ibig ko sa iyo, malapay noon. Maging sa mga baguhan na hindi na po dumadaloy, paalala mo sa kanila pakinggan, patutuhin pala na ginawa mo. Ay yung banal na salita na may dakilang pag-ibig at kapangyarihan, malapay noon. Alalahanin mo din po aming mahal sa buhay na hindi pa po namin nakasama. Gumawa ka po ng kapamaraan na sila po'y kamag-anak kasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa pansamantala namin paghiwalay, mahal na Panginoon, kung paano pinarating mo kami maluwalhati, mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, ganun din po, mahal na Panginoon, sa kanya-kanya pag-uwi sa tahanan, samahan mo pa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, maluwalhati, paratingin mo sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon, at sumamin, O Diyos, ang kapayapang kagalakan, mahal na Panginoon, ang pag-ibig nagbubula sa iyo, mahal na Panginoon. Umaamin lahat, mahal na Panginoon, sa minamahal na magulang namin sa iyo, sa kanilang mga anak, mahal na Panginoon, maging sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon, upang kami maging ilaw, astiin at sanlibutan ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa iyo lamang kapurihan, kaluwatihan, magpaparangal, pagdakilo, hanggang pasasalamat sa pagkalatang panalangin, ay Beloved Honorable Pastor Wildis Nana Alvina, ang pangalan ni Jesus, ang pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Tayo may magkamayan, mga minamahal ko, at ating baunin ng